Siran po. Nandiyan po siya. Ay, auntie! Good morning! Morning po. Hi, auntie! Good morning! Ano tayo kami tayo? Itulog ni Adi order yung auntie. Na pansit, palabok, kasi hindi nag-order, ante? Nag-order kayo mo at ginambol mo niyo. Ito daw. Sino na kung saan? So kayo ka na, ante. Ate, ginta daw yung number mo. Ate, gina-receive niyo yung number niyo. Hindi ako nag-order Ay, hindi kayo nag-order? Mapasa ko nga nag-celebrate. Ay, pas kayo? Sige nga. Hintay. Basta naman nga daw. Diyan man ako, ante. Saan mo na ajan? Pansit, di kukun kuya. Mahal ko na isang order daw Shanghai. Wala akong order. Ay, wala. Kasi ako lahat ng nagluto dito eh. Ay, si kayo. Ayan. Hindi ako nag-order. Ayan, ito. Kasi nung hindi ko may lagar kita na nanti ta. Itag nila tagarot ka na yung ajan. Hindi ko, apal. Siyempre, bayada nung itan mo kanya. Ano na, ante? Itag kulatan ang apre. Hindi mo sa maluwi. Well, alpasa ko nag-birthday ni Kuya Del Domingo. Sige nga rin, ante ta. Itag kung talatan, ante. Kanya yung ajan yung... May nakitaan natin na iso. When? Ano yung kabida na nga namin? Leticia Siran, ante. May nakitaan, ante. May lang kita, ante. Sino nga sinagpa? Basta dati ng contact, i-kuha ka no kanyayo, itad ko ka no kanyayo. Sino nga sinagpa? May kaya nanti kita nyo lang na roda. Di din nagpunta kinyan sa natin nga binayagan. Kuha, hampay, nag-partial laang si 500. Nag-partial 500. Iba kaktulangan na niya. Hindi, text mo dahil ta nga. Ara, di ganun di cellphone number ko, di lugan ang... Hindi, kita antay lang na nanti. Ulaw gani. Ay, malulaw kayo. Nung ako ay nagluto amin. Paang kalatan antay. Ano, sige na. Ang awan ko kung gano'n mag-kayso, hindi ko alam yan. Ay, naman. Ibigyan daw ko na taro dyan, ante niya. Hindi? Surprise siya. Okay na. Ate di order ni Ibet, ante. Ate di order na rin. Surprise siya. Tara! Happy birthday! Happy birthday po. Alam sa. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Andy. Happy birthday. Blow na kay ante. May kawin. Bagis mo lang po. Okay na mag-blow ng candle niya. Ay, Olga. Nag-join ko Tingin sa camera. Naman sa camera. Message yo para ngiti ako yung ante. Ini-event, nga nangtat yung surprise na, the journey. Message ka, ante. Sa mga anak ko dyan sa Radya, si Ruben Ibet, si Chloe, si Clark, at si Sophia. Maraming salamat sa inyong mga anak ko. Mahal na mahal ko kayo. Miss you din.
Sakit natin. Happy birthday, ante. Happy birthday, Auntie! At hindi ko alam ko ano yung message na ni Agidya po yung Auntie na tayo play. Ipang-made din. Ikaw na. Sophia. Sophia, love you, Nining, love you. Chloe, love you. Love you, Clarky boy. Mahal na mahal din po kayo, anak. Mag-aral mabuti, ha? Maging mabait na bata. Love you. Happy Auntie! Happy! Thank you very much. Opo, ante. Nasustos ako talaga. Ay, Auntie. Ato pa ini bes, kada na kay kana dinapay kadwa nga na picture.